So, imagine mo yung itsura nitong office mo before sa tagal mo nag-work dito. Ready ka na? Oh my God. Sige, sige. Ready. 1, 2, 3. Open your eyes. Oh! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang may makeover natin is itong home office na to, which is 4.8 square meter lang. And ang owner natin is si Becca. Hello! Hi! Kamusta? Kinikilig pa rin. Kinikilig pa rin. So, ito yung gagawin natin. Ano yung pinaka, mo talaga dito sa space? Like, home office mo to. Full-time ka nag-work from home. Ngayon, 4 times a week. So, madalas One day talaga. off. So, as in talagang very gamit na gamit tong space na to. Kailangan talaga. For functionality, maliban dito sa desk, ano bang gusto mo pang gawin dito sa space? Gusto ko sana po may parang day bed or lunch area na rin para kapag ka gusto mag-relax while naka-break. Tsaka, soon kasi yung only daughter namin, magsiseparate na rin siya ng room. So, dito na siya supposedly. Dapat. Dapat. Yun ang goal. Opo. Tsaka, aside from home office kasi namin, yung daughter ko, minsan, dito din siya nag-online class. So, ayun, parang shared space talaga. Shared na workspace, lounge area, future daughter's room. Yun yung goal natin dito sa space. So, ang budget natin for this space is 20,000 pesos. So, pasok na pasok yan actually dahil meron na siyang ipapagawang daybed. Kaya, tignan natin kung paano natin maximize yung budget natin para dito and I'm so excited para simulan na to makeover sa home office / future daughter room / lounge area nila Becca. Hi! First day natin dito sa makeover natin. Hello! Hello. So, wala pa silang alam anong plano ko sa buhay. Ngayon pa lang natin ikikwento kung ano yung gagawin natin. Dito may mirror ako. I-divide ko na lang yun. O, divide mo na lang po eh. Or, the 40 ko yun. Ganito mo. Hanggang ano siguro, 42. Ano lang to, 2 days. Ngayon, tsaka bukas. Tapos, so isang araw, reveal na agad. Dahil maliit lang to dapat, natapos na ganito. Yeah. Yeah. In terms naman sa look, anong bang nai-envision ng look na? Ano lang po, fresh. Okay. Fresh look lang. Tsaka, gusto ko sana yung may mga wall arts or like kahit mga frames or photos. Takot kasi ako maglagay ng mga ganun. Kasi feeling ko hindi ba bagay. Kaya gusto mo na ipagpaubaya. Yeah. Ikaw, lagay mo na kung ano, basta gusto mo na art. Pero in terms na refresh lang, like colors, ano yung mga colors na gusto mo? Siguro neutral lang kasi ginagamit din siya ng mister ko eh. Parang pagka masyadong girly baka... So, wag masyadong girly. Yeah. Yung mga nude colors lang din. So, very fresh lang ganyan. Talagang ganun yung pagdating dito. Yeah. Baka naman relaxing masyado, hindi na Hindi na makapag-work. Natulog na. So, share ko lang yung planong design para dito sa space. Ito yung space na to, tapos ito yung mga pinag-drawing ko lang na mga ganyan. And, ayan yung mga pinabili natin na items. Pero ito yung mood board natin. So, yung wall natin, ayan, nalagyan natin na itong wallpaper sa labas. Hindi na ako yung boses ko kasi nasa labas sila. So, yan yung wallpaper natin. Tapos sa taas, meron tayong mga wood tube na ganyan. Tapos paint natin ng iba. Tapos meron tayong itong mirror na to. Dito sa wall na yan. And, ayan, meron tayong bagong daybed and shelf. Basta, ayan yung magiging overall vibe nito. Kaya, simulan na natin. Let's go! Hindi ko nila nakikita. Nakikita nila, naka-screenshot. So, wait, bakit ba? Ilalabas yan sa gilid ko. Tutay ko. Yan yung kulay natin. Ang liit kasi ng lata. So, very creamy, neutral lang na color tayo. Mas gray nga siya. Medyo pink. Dami nating mga theory, no? So, hindi nyo na nakikita. Pero iba kasi yung finish niyan. Tapos yung color na yan, nakadiretso yan hanggang dito. Tapos mas neutral yan ng konti. Mas less yellow siya than the actual wall. Nice.
storage, kailangan mo ba ng additional? Ganyan? Yes, kailangan po sana para sa mga gamit ng anak ko na Yeah. kailangan itago. Itago kasi natin. Pagdating naman sa style, like gusto mo ba modern lang? Ano ba? yeah, modern. Modern lang, yung very clean na look, ganyan. Na very fresh, modern, nude, accent. In terms sa artwork, ano yung mga gusto mo bang images? Actually, kaya napili namin to kasi parang may touch of nature. Nature, may green, may tubig, ganyan. Yes. So very calming na images ang gusto nga. Parang family with nature feels Yes. ang ano natin dito. Ay, sobrang exciting. We're here! Last day na ng makeover. Ayan, parang madami-dami pa. Parang hindi matatapos. Hoy! Hindi pwede! Kailangan matapos ngayon. So, may mga retouch na lang ng paint. Konti na lang ng wallpaper. And, Talaga na lang bukas. habang tinatapos nila yung mga gawain sa loob, ito yung mga pinaprint natin ng mga artwork. Artwork tsaka family photos kasi yun yung request niya. So, i-combine natin. Sobrang cute. Gusto niya kasi ng mga nature. So, ganyan lang. Simple. Oh, cute. Oh, ganda. Ayan o. Tapos, inedit ko sila lahat para yung color scheme nila magkakapareho. Touch mo ba? Pabawak na. Alin yun? Medyo ganyan na lang. Tapos, yan na yung ating art mirror. Yan. Center mo na lang sa mirror. Galing yung leaves sa left. Branch lang siya eh. Pag ganun ata pa kabila. Alin yan? Hindi. Center lang dun sa wall. Cute naman. Finally, tapos na natin tong makeover sa 5 Square M home office ni Becca and I'm so excited to share the result. Kaya, alika na, tour ko na kayo. So, pagpasok niyo sa door, ang unang-unang yung makikitang change dito is nag-change tayo ng layout dahil ang request niya is magkaroon ng daybed dito which is nilagay natin sa kabilang side nitong room. And ang natirang space for a desk is itong wall na to which is perfect siya para sa existing na desk niya. But gusto ko pa rin nung feel na maaliwalas, na fresh kasi dati nakaharap siya sa window. Ngayon, dahil hindi na natin magagawa yun, gusto ko pa rin nung ganung vibe. Kaya naglagay tayo nitong malaking mirror dito para lumaki yung space, maaliwalas pa rin. Basically, nare-reflect niya yung window dito sa mirror niya. And isa sa malaking paghihirap na ginawa nila dito, kaya medyo natagalan ng work natin, is itong mga molding sa wall. So, dahil maliit lang yung space, gusto ko ng bonggang architectural detail. Like, gusto ko ng detail dito sa wall natin. And pinalagyan ko talaga lahat ng molding yan. Paikot yung buong space ng ganyan. Para magkaroon ng texture yung buong space. Tapos, yung color na pinili natin sa taas is very soft na neutral. Kasi yun lang yung request niya for this space is neutral lang talaga. And yung baba is vinyl paper natin. Tapos, dito sa desk niya, kinip lang natin tong existing yung table and itong existing yung chair dahil perfect na siya para dito sa space natin. Pero ang dinagdag ko, maliban dito sa mirror, syempre, nagpalagay tayo dito ng light para meron siyang task light pag nag-work siya. Pwede niyang itapat dito sa table niya. Nagpalagay din ako ng ledge dito para yung may mga items siya instead na nandito nakalagay sa desk, mas clear yung desk niya para mag-work. And, so ito na yung existing na closet nila. Wala na tayong ginlow dyan. Pero nagpalagay lang ako dito ng frame kasi gusto ko lang ng something para meron namang element dito. Ang nilagay ko rin is leaves lang dahil gusto niya ng nature feel dito. Yung medyo may window effect pa rin para nakadagdag siya dun sa window effect nung mirror natin. And dito naman, pinalitan natin existing niya before na shelf which is kasi mas mababa yun ganyan. So gusto ko ng yung mas built-in yung itsura niya. As in, sobrang perfect. Sumakto yung width niya dito. Meron tayong clock dyan. And dahil mas malaki to, marami tayong mas nalagay na additional storage para dito sa corner na to. So, dito naman sa side na to, ito na yung na-request niyang daybed. Kasi nga,
gusto niya tong meron siyang pahingahan dito sa space niya. And eventually, gusto niya yung gawin room to ng daughter niya. Kaya sobrang perfect nitong daybed na to. Sinukat natin, ang size itong bed is 32 instead na yung standard na 36 dahil nga medyo maliit tong space. Pero perfect lang siya para makapag-relax ang one person, ganyan. Tapos, syempre, meron tayong dalawang drawer dito para ma-maximize talaga tong space. Tapos, kinip lang natin yung blinds niya, which is perfect dito sa look ditong space natin. And nakikita nyo hanggang dun sa taas yung mga molding na nilagay natin. I super love it. And syempre, dahil day bed ang gusto natin dito, hindi lang siya parang bed, naglagay tayo dito ng mga very cozy na mga pillow niya para magkaroon ng sofa feel to instead of like bed feel. Kaya wala lang, ang ganda niya, like, mga neutral lang, binagay lang natin lahat sa color scheme tong mga pillows natin. And ito yung pinaka-favorite wall ko, itong parang family wall nila na medyo art gallery wall natin. Kasi actually, request din niya yun, sabi niya, gusto niya magkaroon ng wall gallery dito sa space niya. Parang dati pa niya gusto, hindi lang niya alam paano niya i-achieve. Kaya, in-achieve natin para sa kanya. And yung mga photos, yung mga artwork, nag-combine tayo ng family photos. Tapos may konting pa-nature tayo na nagaganap na dalawa dyan na extra. Pero, ang ginawa ko is, inedit ko lang sila para hindi jarring. Like, nagbe-blend lang siya. Very soft lang siya kahit na ang daming element na gaganap. Nag-combine tayo ng dalawang color ng frames, which is yung white and light wood. Para yung light wood nito, bagay dun sa color nung closet niya, existing closet niya. And yung white, syempre, bagay dito sa wallpaper natin and yung existing niya na desk. Tsaka marami kasi tayong white element dito. Naglagay rin tayo ng ilaw dito. Kasi na-imagine ko, syempre, nakarelax ka dito, nakahiga ka. Pwede ka magbasa-basa, very cozy lang. And meron din akong side table dahil habang nagbabasa kailangan may kape, hindi pwedeng wala, kaya ini-imagine ko na yung mga magaganap dito. Tapos naglagay rin ako dito ng hook niya para additional na functionality para dito sa space. Pwede yung lagyan ng bag, ng mga gamit, ganyan, like very cute lang siya. Tapos ayun din yung light wood and nagpalit din tayo ng ilaw niya dahil before black yung ilaw niya, like hindi na siya bagay dito sa existing na feel natin. So gusto ko lang ng very soft white, very glowy, tapos parang lotus flower effect lang siya na bumagay sa very nature theme nitong space natin. So that's it para dito sa ating 5 square M budget makeover nitong home office. And I'm super happy dun sa kinalabasan nitong room. Lagi ko naman sinasabi yun, pero kasi may ini-envision talaga ako with this molding, with the wallpaper, like yung texture nung wall, basta ang ganda. Simple pero hindi boring. Yun yung goal natin dito. Tapos with the family photos, like hopefully maging happy siya dito sa result nung space niya. I'm so excited i-share sa kanya. Pero bago natin i-share, dahil budget makeover to, i-flash ko na lang dito kung ano yung naging total budget natin para dito sa space na to. So, yun lang. Tawagin na natin siya. I'm so excited na mapakita sa kanya tong home office niya. Hi! Hello! Uy, gusto mong terno tayo? Oh, Kamusta? super! I-reveal na natin sa kanya yung room. Check Close it your na. eyes. Huwag kang didilat, ha? Dito ka. So, naalala mo ba anong itsura ng room mo before malamang? Yes. So, imagine mo yung itsura nitong office mo before sa tagal mo nag-work dito. Ready ka na? Oh my God. Sige. Ready? 1, 2, 3. Open your eyes. Oh! Oh my God! Ay, ang ganda! Ayun na yung ang gallery wall mo with your cam. Tapos ito ang yung taray. Ay! Bet ko yan. Grabe! Oh! Ay, ang cute. Ang cute mo! Sobrang pinili ko talaga yan. Grabe, nasa bahay ba ako? Ay! Oh my God! Yun yung pailaw mo! Lahat ng wall natin, nilagyan natin ng molding para may Nagawa lang sa short. Ito talaga yung sinasabi ko lagi sa husband ko. Nakita mo yung pinakita ko yung mga videos mo. Sabi ko, talaga, hindi mo i-expect. Hindi mo talaga mai-imagine kung ano yung gagawin. Oh, thank you. Sarap matulog. Matulog agad, hindi mag-work ka. Dapat talaga sa ano ko to eh. Dapat pala no? Parang hindi na siya sure. Princess talaga to, pero parang pag-isipan ko kaya. Speaking of princess, tawagin na natin siya. Review na natin sa kanya. Close your eyes. Okay, this will be your new room. Look, dito.
Look at that! Who's this? Ayan. It's me. So cute, no? You like You it? like- Yes. How about your bed? You like your bed? Lego. What will you say to Miss L? Aww. You're welcome. Enjoy niyo yung space niyo, ha? Are you going to sleep here na? Yeah. Success. Promise? Promise. Kunin mo na kay mami yung home office niya, ha? Opo talaga. Hey, thank you so much.